Ito, ang summer rides ko ngayong 2025. Ang ruta natin ay mga backdoor na dadaan mula Santa Fe, Nueva Vizcaya, Cayapa at ang Aritao, Nueva Vizcaya, papunta ng Caranglan, Nueva Ecija. At susubukan din nating puntahan ang Quirino Province mula Caranglan papunta ng Nagtipunan, Quirino. Ang huling ruta naman ay mula Caranglan, Nueva Ecija, papunta ng Pantabangan Dam. Summer na! At isa sa pinakamagandang gawin ay mag-camping. Well, ang video natin ngayon ay magmo-moto-camping tayo sa malamig na bundok ng Maliko sa Pangasinan. Ang Maliko ay isa sa pinakasikat na tourist destination ng Pangasinan. Hindi lang dahil sa magandang tanawin dito pero dahil din sa nakaka-relax na lamig ng weather dito. Sa video natin ngayon ay maghahanap tayo ng camping area sa tinaguriang Summer Capital of Pangasinan. Hi guys, good morning. Dito tayo sa Shell ulit. Ito yung laging starting point natin pag magbabiyahe tayo papunta ng norte. So anyway, ang goal natin ay pupunta tayo ng Maliko. Doon tayo maghanap ng camping area. Yan, dahil nga summer na, medyo convenient na ngayon ang mag-camping. Hindi na tayo ulanin, hindi na hassle kumbaga. Maghanap tayo, actually wala pa akong alam na kakampingan natin doon. May mga ilang campsites doon pero hindi tayo doon mag-set up. Maghanap tayo ng spot na makalibre tayo. Here we go again. Welcome to Panique. Ang paborito kong arko dito sa Central Luzon. Actually itong part na to guys, maganda to. Maraming puno ng mahogany ayan. Pwedeng kampingan. Share ko lang to sa inyo. Meron akong nakitang kakanin. Actually isa to sa pinakapaboritong kakanin ng bata ako. Pabubuksan ko kay ate para makita natin. Pero bibili rin ako syempre. Ayan, sa pagkain natin yan sa bundok mamaya. Hindi pala to guys. Ang sinasabi ni ate, tuba. Pero yung kasi, yung tuba na yan, meron ng content ng sugar yan, ng glucose. Kaya matamis din yan. Sarap. Bukis yung sabana, nag-imas. So hindi, medyo mas mababa yung sugar content nito kumpara dun sa sinasabi ko sa inyo kanina. Yung sinasabi ko talaga, nilulubog yun sa kumukulong ginagawang asukal. 6 na piraso, 50 pesos. Solve na tayo guys, ito na yung pagkain natin mamayang gabi. Alright guys, dito tayo sa San Quintin, Pangasinan. Sana pwede tayong dumaan doon sa kabilang side ng ilog. Pero kung walang tulay, babalik lang din tayo dito. Ang ganda rin pala ng bundok dito. Ang ganda ng bundok dito. Ito yung bundok na kukonekta rin sa may or karugtong nung sa Natividad, sa Maranon Falls. Pwede kaya dito. Tang! Mabali niya ako muna ito yung mapanyan Natividad. Natividad din? Wine? Pagtawid mo ng ilog na yan. Susundan ko lang papunta ron sa baba? Papunta ron. Okay. Sige, sige po tayo. Salamat po. Sundan na lang natin to. Nakapaglaro pa tayo dito sa San Quintin. Oops! Daw. Saan na naman tayo nakapunta? Oops! Ayan guys, kumonekta rin tayo dito sa pinaka highway San Nicolas, Pangasinan. Napakaaga pa, 10:55. Uy, halo-halo. Halo-halo muna tayo. Uy, ito. Halo, magsaguman ng halo-halo nang. May sawan?
Ang init. At ina-expect ko pagdating natin sa taas, lalamig na yan kahit pa paano. Alright, campsite searching. Ito na, may pine trees na. Ramdam ko na yung lamig dito sa Maliko. Dito na yata tayo. Yun. Okay guys, so ito na. Dito tayo liliko, papakaliwa. Maghanap tayo dito ng campsite. First time ko lang din dito. Maghanap tayo dito, at least maaga pa to. Tamang tama lang, 12:36 ng tanghali. Chill ride tayo dito habang naghahanap ng makakampingan. O kahit dito naman, I mean, hindi naman kasi lamig sa taas, pero malamig na rin. So siguro kung dito tayo mag-overnight ay lalamigin din tayo. Wala pa naman akong jacket. May extra lang akong jersey dito, pero dalawa lang. Uy, dalawa. Wait lang. Yun lang. Eto na naman yung magulo dito. Maghahanap talaga tayo ng kalsada rito. Nung ibayin niya ti, mabali niya pagkampingan ito eh. Napukaw na sa mata. Naligaw na yata ako. Hoy, diya karayanak tulad tanong ko kayo ito. Hoy, hoy. So far okay naman. Di ba sobrang challenging. Problema sa gantong trail, kapag sobrang kipot na, parang yun nangyari sa akin sa Bosyong Trail na walang balikan. Kasi hindi mo pwedeng ibalik yung motor sa sobrang kipot na yung dadaanan mo. Baka ganun yung mangyari, yun ang mahirap. So far okay pa naman dito, medyo malapad pa dinadaanan natin. So tuloy pa natin dyan. Maaga pa to, 12:51 pa lang ng tanghali. So we're good. May gate dito rin, oh. Dati may gate dito. Napakadaming puno ng pine trees. Mga pine trees dito may mga numbers.
problema na ito pag naabutan tayo ng forest fire, ano? Itong space na to medyo maluwang-luwang pa. Pero dito, mapapansin nyo, medyo bangin na area na to. Silipin muna natin para masigurado kung gaano kakipot yung kalsada dyan. Dito pa lang ang epic na mga brother. Yung kalsada okay naman siya. Ayan o, dry nga siya. Pero wag nyong nilalang yung mga ganyan, yung dahon ng pine trees. Madulas yan mga brother ha. Wag nyong nilalang yan. Mga ibang kalsada kasi dito or karamihan, may mga ganyan. Kaya pag nadadaanan mo, dulas-dulas ka rin. Yun. Woo! Holy smokes! Ang ganda! Ayun na yung kalsada, yun na yung main road. Madulas to. Maluwang pa naman dito. Malapad pa. Pwede naman. Pwede siya. Konting ingat-ingat lang. Dahil bangin na yan. Parang mahaba pa tong kalsada na to. Saan kaya pupunta to? Pero solid dito mga brother. Promise. Solid yung view. Ayun, malinis siya oh. Halatang nadadaanan to regularly ng mga tao. Tsaka malapad din. Pansin nyo sa gilid niya. Actually recently lang nalinisan to. May mga putol-putol oh. Yun na yung kalsada, main road. Kitang kita mula rito. Tara na, baba na tayo. Diretso na lang tayo sa ilog. Hindi ko alam kung saan pupunta tong kalsada na to eh. Point of no return na naman to, mahirap na. So tayo sa ilog. May part doon na paakyat na, yung papunta na kayo dito sa bundok na to. Papaikot lang pala to. Ikutan nyo to, papunta dun. Papunta dun. Based sa drone shot natin, may akyatan siya. Hindi ko alam kung gaano katarik yun, kasi sa drone shot, yung akala natin na flat, yung pala akyatan na yun. Pero sa drone shot, halatang halata na may akyatan siya. Ang ganda ng taas na ito mga brother. Yun nga lang, nakakaalangan. Isa ito sa malaking kaibahan kapag solo rider ka at kapag meron kang kasama. Pag solo rider ka, tansyado mo kasi yung galaw mo yan. Wag na wag mong susugulan yung alam mong medyo alanganin ka. Yung nakita natin kalsada yan sa unahan, malapad pa siya. Malapad. Bangin dito sa kaliwa pero malapad yung kalsada. Pwede magkasalubong ng dalawang motor dyan sa taas. Hindi ko lang alam sa may unahan pa kasi parang dyan lang tayo nagtingin eh. Sa pangalawang likuan mula dito. Pero so far dyan nakita natin dyan malapad yung kalsada. Naalala nyo yung crossing? Kumaliwa kasi tayo dun sa crossing, di ba? So papakanan tayo dun para makapunta tayo sa ilog. Para may maliliguan pa tayo. Siguro banda ron hindi masyado malamig. Although may kataasan na rin itong lugar na to, pero iba pa rin talaga pag gantong kakampingan mo, mga ganyan tuktok ng bundok na yan, malamig yan. Tignan ko lang sa taas kung pwede tayo dyan. Hi guys, dito pwede. Kaso nga lang, iwan natin yung motor sa baba. Kasi wala namang trail paakyat dito sa part na to. Meron tayong dalawang option sa ngayon. Mga pine trees din to mga to. Kaso wala tayong liliguan. Walang tubig. Pinagpawisan ako ng todo. Tapos yung ibang gamit ko nasa baba pa, aakyat ko pa yan. So pangalawang option ay pupunta tayo sa ilog. Maganda yung view yan, no? Dito pwede. Pwede rin. Yan, sabitan mo ng hammock yan hanggang dito. May view ka pang maganda. At least nakakita tayo ng spot para next time pwede. Guys, binigyan ako ng pipino doon kina kuya kanina, yung sa farm. 20 mahigit to. Nahiya akong tanggihan. Kinuha ko na lang, kakainin na lang natin yan sa ilog pag nagcamping na tayo. Ang ganda ng view mga brother pa. Napakaganda ng view. Holy shoot. Grabehan. Ganda rin pala dito mga brother. Malamang pwede pa dun sa taas. Pero dito na lang tayo kasi nandito yung medyo malalim na part na pwede natin liguan.
nagbigay ng pipino sa akin, yung nagsasalansan kasi sila sa taas kanina. Nakita ako. Nakipagkwentuhan kasi ako sa kanila kanina. Napakadaming binigay. Ang problema nga ako, saan ko ilalagay kanina? Sinabit ko na lang dun sa harap ko. Ang nangyari, nabali yung signal light. Ayan, signal light. Pwede na tayo maglaba. May dalawa akong damit doon na lalaban. Tapos ligo-ligo. Tapos hindi ko na alam kung anong gagawin natin. Dahil ang setup ko kasi na ganito, hindi talaga to yung parang magkakamping tayo. Hindi siya ganon. So may mga vlogger naman na gumagawa ng mga ganong content na talagang motocamping yung ginagawa nila. Pero hindi tayo magpo-focus ng ganon. Hahaluan lang natin ng ganyan. Papakita ko sa inyo kung saan ako mag-overnight. Maaring raw camping ang gagawin natin. Parang ganito. Mostly ano tayo, duyan. Kasi hindi na ako magdadala ng tent. Masyadong hassle ang tent dalhin. Masyadong mabigat, malaki masyado. Katulad na itong duyan, kapiranggot lang, pwede mo isiksik sa bag mo, solve ka na. Tapos kompleto na rin naman, may net, may mosquito net, may tarp na rin na built-in. Yan si Rosa, ito yung setup natin ngayon. May fire pit dito, fireplace. Yan si Rosa, ito yung tulugan natin. Yan, habang nag-aantay tayong bumaba yung araw, yan, nagja-charge muna ako. Gagamitin natin bukas. Alright guys, settled na tayo dito sa camping hammock natin. Yan, may mosquito net. Meron ding takip sa ulunan. Yan na yung pinaka tarp mo, kumbaga. First time kong gamitin nga pala to. Kasi last time ang ginamit kong hammock, wala siyang takip sa taas. At saka yung etong net niya, itong mosquito net niya, ay kailangan meron pang tali. Itatali mo siya. Ito kasi naka built-in na siya. Yan, meron siyang parang flexible na plastic na nagbe-bend na nakaganyan para tumayo. Ang ganda. Alright guys, good morning. Ano, napakalamig. Time check 2:06, alas 2 ng madaling araw. Grabe ang lamig. Anong yan? Wala lang, update lang kasi nagising ako, sobrang lamig na. Magsimula alauna actually hanggang ngayon alas 2. At hanggang alas 4, hanggang alas 5 na yan, lamig na yan. Pansamantalang iwan muna natin itong napakagandang campsite dito sa Maliko. Iwan na lang natin yung binigay sa akin mga pipino kahapon. Kasi hindi ko makakarga yan. Para kung may magkakamping din dito, kaya magpapahinga, meron silang inangat-ngat dito. Actually meron ding kamatis dito iniwan, no? Yung mga kumain dati dito. Malamang galing sa farm yan dito. Para kung may mga bisita, alam mo yun, may mga magkakamping dito, may kakainin. Punta muna tayo sa taas, sa may kapihan, magkakapi tayo doon. Tapos tsaka ako magbibigay ng panibagong ruta. Tapos ito yung bakod. So again, pag may bakod na ganito, tanggalin nyo lang, tapos balik nyo rin. Kasi may mga alaga sila dyang baka at kambing. Ganda. Napakaganda. Malapit na tayo sa main road. There it is. Ito guys yung part sa babaan yan. Yan na yung ilog na pinuntahan natin. Pinanggalingan natin kanina kung saan tayo nag-camping. Sa drone shot kahapon nakita tong part na to ng kalsada. Kape muna tayo mga brother. Napakaganda ng view. Alright guys, sa ruta natin yung mga ngayon ay pupunta tayo ng Cayapan, Nueva Vizcaya. Dadaan tayo dito sa Imugan. So back road, back door itong dadaanan natin. Excited ako dahil first time ko rin dito. Hindi ko rin sigurado kung gaano kalapad tong kalsada na to, kung pwede ba 4 wheels or 2 wheels lang. Malalaman natin yan mamaya. Ito, ang ruta papunta sa Cayapan, Nueva Vizcaya na dadaan sa gilid ng ilog, mabutong kalsada, matatarik na akyatan at mabangin na kalsada, pero magagandang mga tanawin. Ang video natin ngayon ay ipapasilip ko sa inyo ang back road mula Maliko, Santa Fe, Nueva Vizcaya papunta sa Cayapan, Nueva Vizcaya. First time ko lang din dumaan sa backdoor na ito kaya excited na naman ako. Karamihan ng bahagi ng kalsada ay rough road kaya masaya na naman ito. At syempre, solo riding pa rin ako dito.
Mahilig ka ba mag-adventure at gumala? Samahan mo ko't ating pasadahan ang backdoor mula Santa Fe, Nueva Vizcaya to Cayapa, Nueva Vizcaya na hindi nadadaan sa Maharlika Highway. Yung preno ng sinusundan ko sa sakyan, nangangamoy. Amoy na amoy mga brother. Sino kaya sa apat na to? Parang convoy sila eh. Nangangamoy na. Dito na tayo sa Barangay Imugan. Merong papahiwalay na kalsada dyan, papakaliwa. Ito na yung jump off, papunta ng Cayapa. Alright. So far okay naman yung kalsada. Malapad pa. Yung mga lubak ng ganito, may tubig. Oh, may part pa na sementado. Kahit dito malamig pa rin. Malamig pa rin. Umulan nga dito kagabi. May naka-scooter pa, 'di ba? Ibig sabihin may barangay pa dito na maganda-ganda ang kalsada dahil nakayanan ng scooter. Oh, grabe na to, malubakski. Oops. Grabe no, summer. Umuulan. May mga nakakasalubong pa tayo dito eh. Ayun, Barangay Unib, Santa Fe, Nueva Vizcaya na to. So isang barangay ulit to. Yung ibang parts naman ng kalsada, sementado, parang ganito. Tapos mapuputol ulit. Uy, may bagong barangay. Sitio Pulao. Sitio Pulao na tayo. Barangay Unib. So far yung dinadaanan naman natin kasi ang 4 wheels dito. Naglaklak gasolina toy? Gasolina. When? Data na? Oh, sige, thank you. Part pa rin to ng Barangay Unib. Ayan. Napakaganda ng lugar nila, tingnan nyo. Bundok to, diba? Tangkad na bundok yan. Tapos ito yung mga farm nila sa baba. Tapos yan, ilog na yan. Babaybay natin yung ilog papunta roon. Ito naman, Sitio Convento. Sitio Convento. So, sitio pa rin to ng Unib. May malaki-laking barangay itong Unib na. Diba, kung mapapansin nyo, may mga beetle nut sila, yung mga ganyan. Parang nyog. Tapos maliliit na bunga. Mapait yan actually. Mapait yung bandang gitna ng bunga niya. So gusto mong kainin yan na hindi mapait, tanggalin mo yun. Yung pinaka core ng bunga. Yan yung hinahalo nila sa mama, yung nganga. Para mapait. Kaya kung hinunguya nila yun, yung dura nila kulay reddish na orange, parang ganyan. Wait. To Convento swimming area. Uy, may swimming area. Ay, hindi ba to? Bahay to. Paisulete, tidala nyo pa dyan kaya pa nang? Mabalin ito eh. Sige. Ito yung swimming area nila mga brother. Yan, sa baba. May entrance dito, 20 pesos. Pero hindi na tayo maliligo dyan. Puro kaliwa lang.
Ah! Naku, mabato rin to. Mabatoski! Yeah, boy! Medyo kumipot na yung kalsada. Yan, so ito na yung junction mga brother. Junction na to. Papakaliwa tayo dito papunta ng Kayapa. Hindi ko sigurado, I think halfway na to. Tara, let's. Ito yung pinaka marker nyo dito. Ito malaking punong kahoy na to, mukhang baobab tree. Yan, laking punong kahoy oh. Tapos merong paskil dito, sabi this way to Cabalatan, Alang, Kayapa, Nueva Vizcaya. Yan. Yeah. Goan. So pwede nang angkasan yung motor. May mga part na crash lang na bato. Ayan. Ayan, manageable. Ito yung bagong ginagawa, paakyat. Ito. Sa bagay halata namang wala ring dumadaan dito. Dito tayo sa baba. Yun. Yun. Uy, wait lang, ang ganda. Kita niyo yung gagawing farm. Grabing tarik ano. Tapos tataniman nila yan mga brother. Ganyan ang tataniman mo. Bangin yan eh. Meron pang liguan dito. Lamig na. Alamig.
Kumonekta tayo dito sa bagong ginagawang kalsada. Yan yung tinuro ko kanina. Excuse me. Excuse me po. Hey, get up. Ito ba yung tamang kalsada? Ako po. Excuse me po. Wala nang mainom yung mga baka. Saan sila iinom ngayon yan? Whoops. Kita nyo mga kubo-kubo na yun. Ay, mga maliliit na yan. Oh. Shopee! Delivery! Ito na yung order nyo! Ang epic talaga ng view, grabe. Hi guys, dito na tayo sa baba. Sa may ilog na. Tatawid na yata tayo sa ilog na ito. Uy, merong tulay. Pwede kaya tayo dito? Malapad naman tong tulay na to. Wow! Heck yeah! Ang tibay mga brother, walang kagalaw-galaw. Oops. Yun lang, may gagalaw-galaw na. Okay naman. Okay naman. Ang lapad na ng kalsada. Ito na yung main road mga brother. Alright, sementado na. Ang layo pa pala. Mula dun sa ilog na tinawiran natin. Mula dun sa hanging bridge na tinawiran natin. Ilang kilometro pa to? Siguro abot pa to ng 10 kilometro. Or baka mahigit pa mula dun. So far yung tinatakbo ko, malayo na to eh. Pero buti dito, sementado na. Mas mabilis na yung usod natin. Alright, marami ng bahay dito. I think ito na yung poblasyon. Kain muna tayo guys. Pampalakas Royal. Ang goal natin ngayon ay maghanap ng matutulugan.
trail ride with locals. Nya? Oh, sige. Tuturo daw sa akin. Ay. Neta? Wine, wine. Ay. Hindi ako makabuelong, nadudulas. Wala. Madulas masyado to. Back out tayo dito. Hanapin natin yung main road. Hapon na. Time check 4:29. Ang hapon. Ang ganda ng view. Susundan na lang natin yung sementadong kalsada. Dahil baka may abutan tayo ng siyam-siyam dun sa off-road. Yan. Ayaw tumalon. Grabe naman yung papunta sa Camp Uliweg na to. May taas na natin ah. Oh, nagsimula ng magpakita ang mga pine trees. Uy, ang ganda ng view. Ayun o, parang park lang. I think dito dapat tayo kukonekta dun sa shortcut kanina na dinaan natin yung off-road. Dapat dito tayo kukonekta sa part na to. Pero abutin tayo ng siyam-siyam dun. Ayun, Mapayao Integrated School. Dito na tayo. Diretso pa. Halfway pa lang yata to. Taas na natin. Look at this. Overlooking Bambang. Ayan yung Bambang oh. Yung ginagawang bypass road ng Bambang. Kitang-kita mo rito. Pwede bang sabitan ng hammock? Yung duyan. Number 3 sa may puno. Yun. Alright guys, dito na tayo finally sa Camp Uliweg. Dito sa part pa rin to ng Cayapa, Nueva Vizcaya. Well, maganda rin dito dahil nababalot pala siya ng mga fog kapag gantong hapon at saka pag umaga. No, napaka-epic din tong lugar na to. At saka malamig pati dito. Ito
ang rutang papuntang Caranglan, Nueva Ecija na dadaan sa kabundukan ng Caraballo. Ang video natin ngayon ay papasilip ko sa inyo ang isa sa pinaka-exciting na ruta papunta ng Caranglan, Nueva Ecija na magsisimula sa Aritao, Nueva Vizcaya. Magsisimula ang biyahe natin sa Cayapan, Nueva Vizcaya, papunta ng Bambang at Aritao kung saan tayo magsisimulang umakyat sa Caraballo Mountain. Ilang bahagi ng kalsada ay mabato at may mga ruts, pero sulit naman dahil sa ganda ng tanawin dito. Mahilig ka ba sa adventure ride? Samahan mo ako at pasadahan natin ang backdoor na magkukonekta sa Aritao, Nueva Vizcaya at Caranglan, Nueva Ecija na hindi nadadaan sa Maharlika Highway. Good morning guys! So andito pa rin tayo sa Cayapa, Nueva Vizcaya, dito sa Camp Uliweg. Mula dito sa Camp Uliweg, Cayapa, Nueva Vizcaya, pupunta tayo ng Aritao. At doon sa Aritao, meron tayong dadaanan na backdoor. Yan, overlooking na sa baba. Dito na tayo sa main road. Ito na yung sentro ng Bambang, mga brother. Tapos dun sa may unahan, nandyan yung Maharlika Highway. On the way to Aritao na tayo. Part na to ng Maharlika Highway. Ganda ng view. Ito na yung mga rolling hills ng Aritao. Ganda rin. Kain muna tayo bago tayo pupunta ng backdoor. Dito maraming makakainan dito kasi terminal to Central terminal ng Aritao. Yun. Kaso lomi. Kung dito. Alright guys, so dyan tayo sa part na to ng Aritao dadaan. Pupunta natin yung bundok na papunta ron. So basically susundan lang din natin yung ilog. Tsaka tayo papahiwalay papunta doon sa backdoor papunta ng Caranglan. Yan. Actually kung dadaanan natin to, itong Maharlika Highway, yung Caranglan nandun lang sa may unahan lang din. Siyempre dadaanan pa natin yung Santa Fe. Sa boundary actually yan ng Nueva Ecija at saka Nueva Vizcaya. Yung part ng Caranglan. Pero since nagba-backdoor tayo, dito tayo dadaan sa may kabundukan dito, hindi dito. So, papaikutan lang natin kumbaga. Hey guys, tapos na tayong kumain. Bali, pananghalian na to. Pultang man. Okay. Oo. Apakabango nung bagong ani. Wow! Ang bango. Halimuyak ng palay. At saka kahit yung palay kapag lumalabas yung pinakabulaklak niya, napakabango niyan. Unang tumbukin natin ay yung Kanabuan, Marang Bridge or Kanabuan. Yan. Dire-diretso lang natin tong kalsada na to. Basically yun ang tumbok niyan. Hindi tayo mawawala. Wala nang signal ng cellphone dito. So most likely ang ginagamit nila dito ay wifi na Pisonet, mga ganyan. Ito na, paanan na tayo ng bundok. Grabe, ang bango talaga itong palay. Ito na, off-road na mga brother. Brace yourselves. We are going in. May river crossing pa tayo, di ba? Saan ka pa? Completos Recados. Uy, sementado naman to. Okay to. Ang ganda rin dito. At malinaw ang tubig. Oh, malinaw yung tubig niya.
Kanabuan High School. Ito, paakyat dyan. Kanabuan Elementary tsaka High School. Yan ang magiging landmark nyo mga brother kung gusto nyo mag-adventure dito. Ito dalan niya mapanjay Karanglan. Awan na rigat nga parte di kalsada na. Mayat. Wain. Ngam rough road dito agpangato diyan. Ibang level din yung mga liguan dito, mabatong malalaki. Mga ganto. Ayun, may ginawa silang parang mini pool doon sa taas. Nice. Mahilig naman tayo sa shortcut. Mabatoski. Yeah. Yun, ito na. Nakaalusot naman tayo sa shortcut. Okay guys, sementado na dito. Panalo. Tire path. Pero putol ulit. Pero I think mas matino na yung kalsada dito kumpara dun sa pinakaunang inakyatan natin dyan ng part ng bundok. Tapos tire path ulit, pababa. So pababa na tayo bale. Napakaganda ng bundok na to. Wait lang ha. Patong na bundok na gano'n, no? Bali tatlong peak yung makita mo, 1, 2, 3. Tapos tanaw mo rin dito yung mga taniman nila. Tanaw na natin yung Karanglan mula dito. Ayun. Kulay brown yung mga bundok sa baba eh. Na-conquer na natin yung bundok dyan sa likod natin na inakyat natin kanina. Hindi naman sobrang tagal yung biyahe dyan, maiksi lang din. Pero mabato yung pag-akyat, tsaka maraming part na may rat. Pero hindi naman sobrang hirap. Tsaka halata namang laging nadadaanan tong kalsada na to. Halatang halata. At dito natin makikita yung mga farm nila. Ayan o. So hindi ko sigurado kung part pa rin to ng Aritaw or Karanglan na. Kasi nakatawid na tayo sa bundok dyan eh. Mga bato rin to. Grabe yung mga tanim nila dito, mga palay oh. Sagana sa tubig dahil katabi niya yung ilog. Dito makikita niyo yung kaibahan ng quality ng bundok dito. Dito sa banda sa taas kung saan tayo ngayon kumpara dun sa baba. Sa baba brown na halos makikita mo doon. Dito green na green pa rin. Kita niyo naman background oh. Napaka solid, napakaganda. Beautiful.
So itong part na to ng kalsada, itong binababa natin simula sa putol na part ng tire path ay mabato. So maraming parts na ito intact siya kahit mabato. Tamang sagasagasa lang yan. Mabalinta? Detay? Merong dalawang kalsada. So which is which? Nang! Papunta ng Karanglan. Detay? Ayun, dito pala. Puntang Salazar. Segunda. Ang ganda ng view. Hindi ko mabibigyan ng hustisya to mga brother sa yung mga nakikita ko sa lugar na to. Kasi kung sa camera lang maraming angle lang hindi niya makikita. Tayo. Gaming. That's how we beat these rocks. Ito na, kita ko na yung mga bahay-bahay dito. I think ito na yung Salazar. Barangay Salazar. Nueva Ecija finally. Uy. Ayun. Ada pa halo-halam nang? May sagmang ano? Naligo na naman kay sa ilog, ano? Oo, naligo yan. Woo! Kailangan talagang tayuan to mga to. Kasi matagtag. Maganda to. May mga ano pa. May mga agoho trees pa oh. Yeah. Ay, gano'n kakalalim. Woo! Yeah, boy. Yeah, awesome ride. Ayun, sementado na. Woo! Alright, pwede na tayong umupo. Pwede na tayong umupo. Pero binabaybay lang natin itong paanan ng rolling hills. Oh, both sides na rolling hills mga brother.
What a place! Off-road ulit, tayo ulit! That's the name of the game! Oops. Wait a. Yeah. Yung sementado ulit. Maganda tong lugar na to. Balang araw babalikan ko to for sure. Ayun, banda rito sa gitna. May center island. Nagawa na ng nature. Dahil hati yung daanan ng tubig dito at saka dun sa kabila. So yung gitna na iwan, pwede siguro tayo dyan maghamok-hamok lang. Ganda pa ng view. Paanan ng rolling hills tapos ilog. Saan ka pa, di ba? Tara, karera tayo. Laking bato oh. Dito na tayo sa sentro, sa populasyon ng Caranglan, Nueva Ecija. Yan, ito na yung huling bayan ng Nueva Ecija, banda rito sa norte. Maghanap muna tayo ng mga pag-overnightan. May hotel ba dito, ate? Wala? Mga resort po, pwedeng. Saan po banda? Guys, so dito na tayo mag-overnight sa Caranglan. Unfortunately, wala silang hotel dito at kahit yung mga pinuntahan kong dalawang resorts ay hindi rin sila nagpapa-overnight. Pero meron silang homestay. Ayan, so ginawa ko lang, nagtanong na lang ako sa mga tricycle driver dyan sa bayan dahil wala rin namang nakapost online kahit sa Facebook para makita sana natin yung mga available na pwedeng tuluyan. Next time, babalikan ko tong Caranglan dahil nagustuhan ko yung isang ilog dyan, yung binaybay nating ilog. At subukan nating mag-overnight dyan. Mag-camping tayo. Tatlong taon nang nakalipas nung sinilip ko ang isang backdoor na maaaring dudugtong sa Caranglan, Nueva Ecija, papunta ng Nagtipunan, Quirino, pero hindi ko tinuloy dahil sa mahabang rough road. Ang video natin ngayon ay babalikan ko ang backdoor na ito at para na rin makita ko ang pinakaliblib na barangay ng Alfonso Castañeda sa Nueva Vizcaya, ang Barangay Pelaway. Ang kalsadang ito ay dadaan sa bahagi ng Caranglan, Nueva Ecija, Dupax del Sur sa Nueva Vizcaya, Alfonso Castañeda sa Nueva Vizcaya at Nagtipunan, Quirino naman kung gagawan ng kalsada sa bandang dulo. Ayon sa mga nakausap kong lokal ay meron naman daw trail papuntang Quirino pero mas delikado nga lang sa ngayon dahil nasira daw ng bagyo. Malaking bahagi ng kalsada ay rough road pero halos flat naman, medyo nakakailang nga lang dahil sa graba. Aabot halos 50 kilometers mula Caranglan Poblasyon hanggang sa dulo ng kalsada sa Barangay Pelaway sa Alfonso Castañeda. Samahan niyo ako at pasadahan natin ang backdoor ng maaaring kumonekta mula Caranglan, Nueva Ecija at Nagtipunan sa Quirino. Homestay dito kina kuya. Ayan, Caranglan, Nueva Ecija. Good morning, good morning. Ayun, nakapagpagas na tayo. So again guys, good morning. At on the way na tayo papunta ng Pelaway. So, ang pinaka-goal natin dito ngayon ay subukan tagusin ang Quirino Province mula dito sa Caranglan papunta ng Nagtipunan, Quirino. So kung last time maalala nyo, hindi natin naituloy yung rides galing sa Dupax del Norte. So ngayon naman subukan natin mula dito sa Caranglan
via Pelaway tayo. Pelaway, here I come. And by the way, happy fiesta nga pala, Karanglan. So itong pupuntahan natin na to ay partially napuntahan na namin to ni Dominar 400 dati, pero hindi namin tinuloy dahil nga puro off-road na yung dadaanan. Eh syempre nakakaloko kapag kasi Dominar ang gamit mo sa mga ganito. Re-resbakan natin tong kalsada na to. Sitio Abebeg, Abobog. Ayan. Welcome to Proper Bulo, to Binbin. Ito kasi pupuntahan natin guys, merong isang sitio o isang baryo ng Alfonso Castañeda, ayan, na nahihiwalay. Kung maalala nyo, meron akong furniture bandang Nagtipunan Quirino na hindi sila makapunta dun sa bayan nila dahil hindi pa natatapos yung kalsada. Parang ganun yung sitwasyon ng barangay na to sa Alfonso Castañeda naman. Yan ang pupuntahan natin. Kasulok-sulukan na to mga brother. Nakita ko na yung first part ng kalsada na ito nung nakaraang taon na pinuntahan namin. Pero gusto kong tagusin sana kung pwede hanggang Nagtipunan Quirino. Sana pwede. Sana. So approximately 45 minutes mula dito. Sana nga. Pero syempre imposible yon kasi magpapalipad tayo ng drone, etc. Kung dire-diretsong ride siguro pwede. Bulo, proper. Naalala ko pa tong kalsada na to. Malapit na tayo sa akyatan mga brother. Paanan na to ng bundok. Ayun, off-road na. So ganito yung klase ng kalsada nung pumunta kami dito. Actually mas malala pa yun ng konti dahil maraming rats. So bungad pa lang itong akyatan. Yeah. Tapos dito lang merong mini falls dito, General Luna. Kaso wala na yatang tubig yung mini falls. May mga pine trees na, oh. Di ba? Actually mababa pa lang tong nakarating natin. Pero dyan sa may unahan, yung naabot namin ni Dominar dati, may mga pine trees din dyan. Uy, Malabenggit na rin, no? Ito na, marami ng pine trees dito. Pansinin nyo yung dadaanan natin, ha. At naamoy mo yung halimuyak nila, yung parang pine trees to sa Baguio, sa Benguet. Ganun yung amoy niya. Hindi ito yung parang agoho tree lang, hindi siya ganun. Smells good. Nasubukan nyo na bang dumaan papuntang Pelaway hanggang sa Quirino? Oo. Hindi, pag gantong enduro pwede kaya? Mga taga Pelaway pala sila. So good thing nalaman ko na may isa pang ruta, mga brother. From Talbec, Barangay Talbec papunta ng Dupax del Norte. Pwede. Pero matagal na daw silang hindi nakakadaan doon, kaya hindi nila alam kung anong estado ng kalsada. Nangangampanya, mga brother.
Ang ganda rin ng barangay na to, no? May pine trees. May pine forest sila. Actually, nung pumunta kami dito ni Dominar, naligo pa ako dito eh. Kita nyo yung bundok na to. Puro pine trees yan mga brother. Oh. Buong stress na pupunta doon. Ito yung nilagpasan natin, bale paakyat pupunta doon. Woohoo! Na mapapansin nyo ngayon dito yung punong kahoy niya, nag-iba. Lumalaki na siya. Ayan, mga balete malalaki. Ito, super sharp curve, boy. Ito talaga yung sinemento nila eh, no? Paakyat. Siguro ito yung pinakamahirap na part ng kalsada dati. Malapit na tayo sa taas, sa pinakatuktok. Mga 2 likuan na lang ata to. Ito na yung taas. Ito yung part na naabot namin ni Dominar 400. Tapos banda dyan sa unahan, bumalik na kami. So mula dito onwards, hindi ko na alam kung anong itsura ng kalsada dyan. 2 years ago. 2 years nga ba or 3 years ago na? Medyo matatagalan na tayo dito ng konti dahil nga rough road na to all the way. Hindi ko tulad kanina mula Karanglan Bayan na may mahaba pa yung semento nun. Hanggang sa simulang pag-akyat, di ba? Ganda ng bundok na yan, no? Patulis. What a mountain. Gatore na klase ng bundok, mga brother. Ang epic. Ewan ko, mabibigyan ko ng hustisya to sa camera, pero napakaganda niya. Dito marami ng bahay-bahay. Tanong nga natin dito. Tang! Tanong lang ako. O ko na da nga ada kanu dalan nga mapanji nya nga tuin. Di Dupax del Norte manay po dito italbag. Ay, naperde. Naperdin? Wen, Ah, na, di nagbagyaw. wen. Hindi, nga napipito, ada. Oy. Hindi pinipiton mo tipipito. Oo. Oo, matindi dire-diretso bagyo kasi noon eh, no? Thank you Taya. Kasi susubukan ko sana mamaya eh, buti na banggit niya na wala na nga. Thank you po. Ayan, so bale pina-confirm ko lang kay tatay tungkol dun sa daan na kukonekta mula dito sa isa sa mga barangay dito, Barangay Talbec, papunta sa Dupax del Norte. Kaso nga lang sabi niya, nasira daw yan ng bagyo. So, wala rin tayong magagawa dyan. Good to know rin. Dahil balang araw ay sa malamang babalikan ko yan. Ginagawa yung kalsada. May liguan pa dito. Ganda rin.
Yun, lusot. Itong part na to, Nueva Vizcaya na siya. Under siya ng Alfonso Castañeda. Tapos yung Pelaway din, Alfonso Castañeda rin yan. Pilaway kung kawayan. Kinkawayan. Kasano nga ito ang mapang kay Jay ko ha? Jay munisipyo. Hindi lang kadadayo. Sir, amag na kami tabis Nueva Ecija. Agrikos kayo ay mapanya pantabangan. Muli kay, ay, naganda yun. Kaya mga. Awan tayo, ararami din ang kalsada nga mapanya nagtipunan. Kasla kasi dagyan nagtipunan, no? Kikita kaya mapa. No, ada ko matidara nga mapan. Ijay, nagpapasto eh. Uwin. Mahirap nga to sa mga emergency cases. Medical emergency. Mahirap. Thank you na ya. Salamat po. Pasyarak man ito ta kitak man no nyat itsura na jadam. Thank you po. Yan, so probinsya to, part na to ng probinsya ng Nueva Vizcaya. Alfonso Castañeda. Pero ito yung mga barangay dito na sakop ng Alfonso Castañeda ay liblib na to mga brother. Wala silang malapit na daan na pwedeng kumonekta sa kanilang munisipyo. Kailangan iikot sila. Actually malapit lang din naman sana, kaso nga lang dahil nga sa mga bundok na to, mga boundaries ng mga bundok na yan, hindi nila magawan agad ng kalsada. Yun yung masaklap. Diba? Hindi katulad nito, meron ng available na kalsada all the way from Karanglan papunta sa kanila. At yung mga kalsada na gagawin dyan, sigurado matatagalan yan dahil isipin mo naman, magtatabas ka ng bundok para makagawa ng kalsada, di ba? May mga nakakasalubong pa rin naman tayo dito, mga nakamotor. Ito malapit na tayo bale sa may Pelaway. Mula dito kung saan tayo ngayon. Susunod na tulay dito, ayun na yung nasira nung bagyo nung nakaraan. So ang style ngayon nila dito, dahil nga nasira yung tulay dyan, sinasakay nila ngayon sa tramline. May mga bato dyan sa gitna, ang lalaki. Hey guys, dito na tayo sa tulay na sira. Ang style nila dito ay sasakay sa tramline yung mga motor. Yan, unfortunately hindi pa pwede dito ang ang four wheels. Kung gusto niyo namang dumaan sa ilog, meron namang daanan doon. Merong doon, hagdan pataas yan sina kuya. Pahirapan niya to. Sobrang hassle na ito. Paano kung walang nagbabantay dito? Sinong mag-ooperate niyan? Kasi manumanuhin yung haatakin yung motor para makapunta dito sa kabilang side. Maraming motor yan. Tapos yung mga four wheels din, iniwan na lang din dito. Mula dito sa ilog na to, dyan na lang sa kabilang side ng bundok na yan, yan na yung Pelaway. So ito na halos yung pinakadulo ng kalsada. Pwedeng daanan pa sana, kaso nga lang dahil nga putol na yung tulay. Ang kasulok-sulukang barangay ng Alfonso Castañeda dito sa Nueva Vizcaya. Kano pa yung naperdi tayo yung karang taytang? Last year lang. Panahon ni Pipito. Saan po tungo niyo yan? Yan po sir sa iba ka. Punta sana ako, papasyal sana ako sa Pelaway, hindi na ako tutuloy. Ay, hindi na. Ayoko na rin. Diba? Ayan, yan ang sitwasyon nila dito ngayon. Itong ilog kasi na to, dito na iipon yung mga maliliit na source pa ng tubig dito sa gilid ng bundok. Kumbaga ito yung catch basin ng lahat ng mga source ng mga tubig na nanggagaling sa bundok So, ito naman kukonekta na to doon sa Cagayan River. Isa rin to sa mga source din naman ng Cagayan River, which is yung pinakamahaba at pinakamalaking ilog sa buong Pilipinas, ay tagasalurin ng mga tubig na nanggagaling sa iba't ibang mga ilog. Sabi sa akin ni kuya, sabi niya tutulungan na kita sir, sabi. Sabi ko ayoko nang tuloy kasi walang nagbabantay sa kabilang side guys, walang tao. So sariling sikap mo to kung walang tao dyan, bahala ka dyan kumbaga. So ito na, pabalik na tayo. Time check natin na ito 11:52 ng umaga. So tanghaling tapat na rin to, considered na. Unfortunately di natin may tutuloy sa Pelaway. Sa likod ng bundok na lang yan, Pelaway na yan. Kasi medyo malayo-layo to. Isipin nyo, 47 kilometers from Karanglan Poblacion hanggang dito. Or around 40. Kasi hindi natin natuloy sa dulo Tapos, another 40 na naman pabalik. So that makes it 80 kilometers. Bale, mahaba-haba rin. Kasi balikan tayo
Bridge na to, muntik na rin madamay oh. So dito bali nang gagaling yung tubig mula sa taas pababa. Dito sa part na to hindi na tamaan, pero dito nadali. Natanggal na yung mga railings na iba. Kaya lalaki ng bakal yan ano. Grabing tubig yan. Tagasira ng tulay. Kung sa bagay itong part na to ng ilog, hindi naman kasi ganun kaluwangan. Kaya yung pressure ng tubig na dumadaan dito talagang malakas. Mahabang oras din ano. 2 oras ko binahe mula Karanglan. Kasi kumain pa ako, alas 9 pasado na tayo umalis. Pero ngayon pag uwi most likely mas mabilis na to. Kasi kabisado ko na yung kalsada. May NMAX pa oh. Panis kayo, may NMAX. Mga scooter yan oh, NMAX din. So bago tayo umuwi, pasyalan niya natin tong Talbec Ecotourism Park. Meron dito para may highlight ko rin sa vlog. Puro pine trees pala dito. Tapos ano ba to? Orange. Ay maganda nga dito. Ito. Tapos meron pa yata sa taas. Tara, punta natin sa taas. Yeah. Oops. Alright guys, so ito yung Talbec Ecotourism Park. Ayan. Overlooking niya sa baba. At saka iba pang mga parts ng kabundukan dito. Ito sa likod ng bundok na to, mataas na yan, doon tayo. Yan na yung part ng Karanglan. So tatawirin natin yan, paakyat papunta doon. Tapos pine trees. Yan. Maganda rin tambayan sana to. Wala tayong dalang pagkain. Tambay sana tayo dito. Malamig din yung ihip ng hangin eh. Ayun, halo-halo. Saktong sakto. Dito tayo sa Talbec. Itong Talbec pala na to, Barangay Talbec, ay part to ng Dupax del Sur. So naguluhan na tuloy ako kanina dahil ang buong akala ko itong part dito ay part na ng Alfonso Castañeda, hindi pala. So sa bandang unahan yung dinaanan natin dyan, yung mula Pelaway hanggang dun sa mga ibang sitio dyan, Alfonso Castañeda. Pero banda rito ay under to ng Dupax del Sur, at saka sa may unahan naman ay under ng Nueva Ecija. Yan. Yun pala yun. So 3 bayan ang nakakasakop sa kalsadang to. Pag lumagpas ka naman dun sa Pelaway, kapag natuloy yung kalsada ang nagawin to, ay part naman dun Quirino province naman yun. Dumayo tayo dito para maghalo-halo. Halo-halo muna tayo bago tayo umuwi. Alam mo ba na mayroong back road na magkukonekta sa bahay ng Karanglan at Pantabangan sa Nueva Ecija? Ang ruta ko ngayon ay dadaan sa liblib na kalsada mula Karanglan papuntang Pantabangan. Ilang bahagi ng kalsada ay hindi kita sa mapa dahil natatakpan ito ng mga punong kahoy. Dadaan ito sa nagagandahang rolling hills at sa gubat na malapit sa Pantabangan Dam. Time check natin, 1:53 ng hapon. 1:53. At ito yung kalsada paakyat papunta ng Pantabangan Dam. Bungad ay sementado naman.
Ganda rin ng view dito. Diba? Yun lang. Yeah. Wait lang. Uy. Apa? Now nga pa ito jidalan nga pan dam wine. Nagkansyon na mo lang tapos bumaba to daw. Oo. Wine. Sige, thank you. Yan, kinonfirm ni Kuya na merong kalsada dito. May tindahan dito. May tindahan dito. Gitna ng ano na to, kawalan. May tindahan mga brother. Katindi naman yun. Halata namang nadadaanan to. May nakikita ko bakas ng gulong. Pag nahulog ka dyan, ang lalim yan boy. Baka gabihin tayo, nailang tuloy ako. Ayaw kong gabihin sa trail, no? Loose gravel. Sundan ko lang etong poste ng kuryente. Pero malapit na yung dam dito, no? Pwede nyo makita pag pumunta kayo sa taas ng bundok na yan. Kaya nyo makita. Oo, kasi yung Pantabangan nandyan lang eh, yung lake. Saan ako dadaan? Padiretso dito? Opo. Ba't parang putol na to? Putol po yan, tas shortcut po. Eto. Ito yung kadugtong niya, ayan. Ayan po yung dugtong. Ito, tsaka hindi kita to kasi Ilalim po kasi yan ng kapunuan. galing mo. Isang bagsak nga dyan. Tama nga naman, ano, hindi kita yan sa mapa dahil natatabunan yung kalsada ng mga puno. Pwede na, sige na. Kaya ko na yun.
Ganda, ganda. Hindi nyo lang masyado makita sa camera. Naong, di agpapantabangan, dam. Di agpakanawan ng reta na eh. Dire-diretso agpakajayan. Pero yung damo eh. Ha, sige, sige. Apay, diretso agpapabajay, so di mapadya school. Ha. Thank you. Ah! Come on! Woo! Ah! Yeah! Woo! Malapit na tayo sa nawawalang part ng kalsada kasi merong nawawalang part ng kalsada dito. Ito pala ay part ng kabundukan dito sa unahan. Kaya pag tinitignan ng GPS, ng radar sa taas, hindi nakikita pero nasa ilalim lang ng mga punong kahoy. Kung saan tayo ngayon nakikita pa to, tong kalsada niya. Tamang alalay na lang yung takbuhan natin kasi medyo mabilis-bilis yung takbo ko dito eh. Sa may nadaanan natin dyan. Rati. Madulas-dulas to. Madulas-dulas. Holy smokes. Wait lang, sakit ng kamay. Ito puro downhill na yan, puro downhill. Time check natin na ito 2:52 ng hapon. Mag-alas 3 na. Puro downhill na po yan. Simula sa taas ng bundok pababa. Medyo trigger yan, may mga ruts. Yan, nalobat na tayo kanina. Yeah. Mga bato. May tulay pa pala. May tulay pala dyan dati. Kaso naputol, nasira. Woo! Rico. Ano yun? Laking tulong talaga ng safety ng boots. Sobrang laki yan, no? May kahoy doon na nakahiga, parang lugs lang sa gilid. Napunit na yung swelas. Yun yung tumama sa nguso. Sagasa mode pa more. Bakit nangahatak ako dito? Madilim. Malangitan. Tiyaga.
Grabe, sakit sa kamay. Mga ganyang downhill. Persado dito eh. Braso, buong. Eto na, yung mga bahay na dito. Sementado na, malapit na tayo sa Pantabanganda mismo, sa may causeway. Let's go! Alright, finally guys, finally! Pantabangandam na! Causeway! Woo! Hindi naman sobrang hirap yung binahe natin. Hindi siya sobrang hirap, hindi rin siya sobrang dali. Kaya nasa gitna lang. Suwabe lang, suwabe. May mga downhill na mabato, na maraming ruts. Meron ding sapa, may ilog, akyatan din na mabato, flat na mabuhangin, semento, kompleto rin siya, kompleto. Hindi ko na papatagalin pa to dahil hapon na diretso uwi na rin ako ng Tarlac City. Maraming salamat po sa inyong pagsama at panonood. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out. I'll see you guys on the next adventure.